So, hey, what's up mga Mex? Sida ining sad ni. O karon, birthday karon sa akong mother. So, mapalitag cake katong baratuhon lang kay what budget. So, kana nagpaso-paso na mi diha, padung na sud sa atin net shop. Tanawan niyo mga cake perting lami. Og sa madugay nanood kami sa Goldilocks diri sa Toledo. So, salamat dahil sa Amber and Sam's collection sa outfit na tinich karon nga ilang gipa PR. Smile ang bata, smile ang bata. Smile ka may nak. O ka na, gisuwat na nag-happy birthday. Ndutas lang agi, oy. Sana ulingan ng agi. So, pagkahuman na guys. Nandritso na mi sa mua. Ayan, nakita nyo. So, nasakay na ginaog tricycle lang akong family. Nga nasakay sa tricycle vans. Muna iuso ka rin diri sa mua. Padong na kami ngayon sa resort nga mga tuan para mag-celebrate sa birthday ni Mami. Charot! Mama di ay. So, naging ninyo excited na si Elsie nagpamira sa usyot. So, kudalabot na good down me. We're here at Acapulco Resort. Acapulco, baka naman. Happy na birthday nga tinits, Mayo Gis. Magpa-discount ka naman Acapulco. So, nakita ninyo si Inday Eling ang gwapa kayo. Oh, nakita pa ninyo akong mama nga nagkwintahan na yung nagitaon sila pila intras sa mong tanan. Oh, ako nga nagwapo kayo. Oh, kada gisulog sa akong anak, Prila brain taon na, pero murag brand new. Toga. Toga. Togati. Oh, karon naghinahinay na kanigamang padong sa table nga gipa-reserve daan sa akong mother. So, summer na gyud mga meg, perte naginginita sa kalibutan, pero tanawa siya El, perting pag-enjoy sa kainitan. So, mao din ang view diri sa sulod. Grabe ka live sa view. Lakas, mga stress free. Ako na din gi-set up ang camera diri nga side para ta sa time slap. Stay time lapse di ay. Inig pangaon na mo ba? Oh, mao ni sila akong mga kauban, familiar po na mo. So, ato tapadol sa pool gamay para makita sa ninyo gamay sa mga panakari. Ahem, Acapulco Resort. May pagka-feature, di ba? Ano na? Charot! So, we're going to eat na jud finally. Grabe ka lami sa ilang mga foods. Maunya among gipang order. Ay, kanay chicken cordon bleu, crispy patol, cake, ug usa to si isoy man to. Oh, maligo lang ta siya El, pero kanani maho mang kanding. So limpyuhan sa nato yung kibot. Yes, nato. So tabangan ko ninyo limpyo ining bata ha. So, di na kayo nakotas ning video ha, kay ang original nga vlog ani na-upload na entitled Full Time Unwind the Pool sa YouTube and Facebook. So please visit and don't forget to like and subscribe mga mates. Hey, what's up mga Meg? Si Daddy Ining pala to. Saglit lang to guys, meron lang akong ipapakilalang apps na baka magustuhan nyo. Ito ay ang Epoch Game. Ang Epoch Game ay isang play-to-earn games na pwede kang kumita ng pera. Ngayon guys, ay tuturuan ko kayo kung paano mag-cash out sa mga napanalunan nyo dito. Easy lang guys, bind nyo lang yung Gcash nyo dyan. Tapos pwede na kayong mag-cash out sa inyong mga napanalunan. Pwede ka ring maging agent. All you can do is mag-invite ka guys para madami kang commission na makukuha pag madami kang na-invite. So, ganun lang kadali. So guys, sobrang legit nitong Epoch Game guys. So kanina yung balance ko ay 4,000 pesos. So nag-withdraw ako kanina ng 2,000. Ito yung email guys na naging successful yung pag-withdraw ko. Ayan. Tapos pumasok na sa Gcash namin. Sobrang legit guys. So please click the link in the comment section para ma-download nito.